Cutis Porcelana para sa makinis, flawless, kahit anong skin type ay pwedeng-pwede to. Naglagay lamang ako dito ng puting itlog pagkatapos kape po. Kahit anong kape ay pwedeng-pwede po nating gamitin pagkatapos 1 teaspoon lamang po ang aking inilagay. Napakaganda ng dala nito lalo na rin sa ating gagawin gamit-gamitin na nagbibigay makinis lalo sa kutis pagkatapos halu-haluin lamang pong mabuti. At dito nga po sa ating gagawin, napakaganda pang araw-araw ay pwedeng-pwedeng gawin. Pagkatapos kong haluin, kumuha ako ng lemon, kalahating lemon po ang kakailanganin, dinirekta ko na rin tong piga-pigain. Pagkalagay ko nito, hinalo-halo ko pa rin pong mabuti para na rin dun sa tamang texture at yung pinaka-resulta ng ating ginawa. Nagbalance ang tamang texture ng lemon, kape at yung pinakaputing itlog natin. At kahit anong skin type po ay pwedeng-pwede rin pong gumamit nito. Na pinapanatilihin nitong moisture ang ating kutis, napakaganda nito pang araw-araw lalo sa ating balat. Gustuhin man natin maging makinis, kutis flawless, kutis porcelana, pwedeng-pwede tong ating ginawa. Dahil ang kape kasama ng lemon nagbibigay pusyaw at puti kinis lalo sa kutis. Kumuha lamang ng maliit na bulak, idirektang ilinis sa ating muka. Pwedeng hanggang leeg ay pwedeng-pwede rin po at ibabad lamang natin ito. Sobrang ganda rin talaga ng effect dahil pag nababad, natutuyo ito at pagkabanlaw sobrang nakaka-relax na nagbibigay kinis, flawless, napaka-refreshing lalo sa kutis. Na nagbibigay liwanag na makinis at napakaganda rin talaga ng pinaka-resulta. Dahil pare-pareho itong mayaman na rin sa antioxidant at napakagandang benefits. Kasama na rin ang puting itlog na tumutulong maghigpit lalo na rin sa mga pores natin, nagbibigay tuyo lalo na rin sa mga pimples. Na tumutulong makaalis lalo sa pangingitim o dark spot na nagbibigay makinis lalo sa balat. Na nagbibigay kutis porcelana. Thanks for watching guys! Bye!